pala si Jamie Nicole Gabriel. Ako po yung gagawa ng slime. Ito po ang panggagawa ko. Glue. Ito pang yung ano po namin. Ito po yung ganteng. Ito po yung Ariel. Tsaka po, ito po yung pang-color po namin. Fruit color po pala. Ito po yung noong ginawa ko po. Ito po siya. Kulay blue. Gagawa na po ako. Glue. Una po yung glue. Pero ang deliver. Ang Ito po. deliver. Ang deliver niya. My gosh. Dalawa pa sila magkasama ng mga sumama sa iyo. Eh, tela na orgasya ang ginagamit nila sa niya. Di ba ako nagpipintura lang? Ang bili namin sa orgasya, 21. Haluin po natin siya yung susunod. Dahil may pin ng buhay na. Gano'n din ang naubos na siya pin. Balik na lang po natin. Inuus namin, binibigay niya ng 2,000. 350 sa magdideko. At kita sa mga nanahin. Bakit sa kada magkano? Sunod po pala, water. Yan. Tsaka sunod, haluin ulit natin. Lagyan po natin ng color. Hindi pong mahulog eh. Ito po ang tsura niya. Wala po, kukunin ko lang po yung iba pang ano. Kunin ko pa po yung food color. Hello po, ako nga po pala yung kapatid na si Princess Castle Gabriel. Ako po yung para po nagbubulong-bulong sa kanya kasi po iba po nakakalimutan niya kunin. Thank you. First time, nakagawa po siya nung nakakaraang sanlinggo po siya gumawa ng slime. Lagi po niya ito na pinapanood sa YouTube. Puro po slime. Wala po siyang ginawa kundi manood ng slime sa YouTube. Si Papa po yung nakikipag-usap, tsaka po si Mama. Pasensya na po, maingay po sa labas namin. Unti-unti lang siya. Ito nga po pala isa namin pinsan, si Aliyah. Anak po ng tito ko, Tito J. Yung maingay po kaninang babae. Tsaka po ito po yung isang maharot at maingay. Maharot po si Liam po. Yung daddy po niya nasa ibang bansa. Hello ka. Hello. Ito na po. Magagawa na siya. God. Lagyan mo na bawal. Yes. Oh my God. Bawal mo! Maingay po yung pinsan ko lalaki. Ay, so exciting. So happy. What's this color? May kasamang perfect sa food. Okay. Eto po, sugat ko. Pakilala niya pa po yung sugat niya. Magago ko po kasi yung yung... Ito, magagawa na siya. Pero po masiyahin po siya. Wala po silang, di po sila malungkot kahit po malayo. Opo, napakaharap po niya, nangangalmot pa po. Yung isa ko pong pizza na babae. Story time. Minsan inaaway po kanina. Opo. Yung kapatid mo niya, kulot po siya, super kulot. Pero pang ganda niya. Buhok niya. Opo, natutulog nga lang po siya. Binigyan ko po siya ng art paint. Oh, gosh, so exciting. Talaga so. Oh, gawa na siya. Mamaya po, pagkatapos ko na pong gumawa, sunod po yung ate ko. Ate po?
Sugat ko. First time lang po ng ate kong gumawa. Kasi po kada po gumawa ko palpak, hindi po ako sanay. Nalagyan po niya ng shampoo kanina. Gumagawa po kami. Opo, nilagyan ko po siya ng shampoo, asin. Wait lang po, kukunin ko lang po yung ginawa niya para sa akin. Po. Yun po yung ginawa niya sa akin. Binigay ko na lang po para po dapat kay Liam po to yung Makulit po. Yung nagpapakita po kanila sugat. Binigyan niya po sa akin. Binigyan ko po sila yung palpak ko pong gawa. Lahat po magagawa na po siyang May magagawa na toothpaste po. Magagawa na po sana niya eh. Pero po nilagyan ko po ng una po, halo ko Tsaka po po. asin. Nilagyan ko po siya ng food color. And hindi na ano po ako, hindi ko po kasi kanina pa po kasi ako ng halo mix ng mix. Pero po hindi ko po siya magawa talaga. Una po umuwi ako sa bahay. Pumunta po ako sa CR, edi po nilagay. Kinuha ko po yung sabon, shampoo, toothpaste. Nilagay ko po, pagdating ko po dun sa bahay ni Liam, nilagyan ko po ng asin at saka po Joy. Tsaka po hindi na po siya nagawa. Tinapon na po ni Liam. Ito po yun, diba? Oh my God! Pwede niyo po siyang ibenta ng 5 pesos pataas. O Kaya kaya marami po po, ginawa niyo. ako po ibibigay ko po kasi to sa pinsan ko isa. Si Sayon! Nasa Santa Ines po siya. Kami po tiga-tibagan sa Kabulakan lang po kami. Bulacan na rin. Yung kapatid ko po yung maingay. Kaya nga po, para po talaga matomboy siya. Oo. Gusto niya yung bola, yung Mga kotse. 30 minutes na po. 30 minutes po tayo magpapaalam at gagawa na po kasi Opo. slime niya. So exciting! Wow! Hello. Hello! Hello. Sige po. Sige, papakita na po Hello. natin yung slime naman. Oh. Pakita mo. So stick. Maliit lang po yung nagawa ko Kaya kasi po. onti lang po yung glue na Nilagay niyo po nilagay ko po. iba eh. Hinayang niya. Kanina Pero po po, gumawa kasi Pero ako po, eto po yung slime niya. Ang ganda. Oo, ang dami. Ang ganda niya. Yung isa eto, kung ano-ano po nilagay niya. Ay. May nilagay pa po akong Oo. chocolate dyan. Nilagay ko po namin chocolate. Kasi po, wala pa po kami nabibiling food color eh. Opo, Nilagyan po namin ng chocolate. napakamahal po ng color. Kaya, Mahal po masyado po. yeah. Thank you Pugi to ko. watching. Thank you to watching. Bye. I-like nyo lang po to at pusuan nyo. Thank you. YouTube lang po to. Kung sa inyo po, gayahin niyo po. Mag-subscribe po kayo. First time lang po namin mag-YouTube. Magpasa sa YouTube. Thank you. Thank you. Bye. Bye.